Ng LTO Chief Naga City District Office na nagpalit na ng address sa kanyang driver's license, si Marco Gumabaw, ang aktor na sa pelikula na napapabalitang tatakbong congressman sa Partido District sa probinsya ng Camarines Sur sa darating na national at local election sa taong 2025. Ayon kay Miss Grace Rojas ng LTO Naga, personal na nagsadya ang aktor sa kanyang opisina at halos mag-iisang oras umano itong kwentuhan sa mga empleyado at nakipagsilpihan pa ang nasabi ng aktor. Ayon pa kay Rojas, aniya, kwento ni Gumabaw, taga-partido ang tatay niya at Bicolana naman ang kanyang nanay na mula pa sa probinsya ng Albay. Si Gumabaw ay may opisyal na ng address sa barangay San Antonio, Tinambak, Camarines Sur at nakarehistro na rin ito sa Comelec office na nasabi ng bayan. Si Gumabaw ay may official address na sa nasabi ng barangay ng San Antonio sa Tinambak at andun na rin ang kanyang bahay sa isang beach resort. Samantala si Gumabaw ay sinasabing kasakasama na ngayon ng provincial governor ng probinsya ng Camarines Sur, Luigi Villapuerte, sa kanyang pag-ikot sa mga bayan sa nasabi ng distrito sa partido area. Narito ang video, part ng video ng nasabi ng aktor at ng gobernador ng probinsya ng Camarines Sur, kanilang pag-ikot sa nasabi ng mga bayan sa Partido District. Iyan naman ang ulat. Ako si Ernie Marfil at narito naman ang nasabi ng video. Umaaray ngayon ang ilang magsasaka sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur matapos umatake ang peste na tinatawag na brown leafhopper na pumapatay sa systems ng tanim na palay sa panahon ng ito ay namumunga. Ayon sa ilang mga magsasaka na nakaranas na sabi ng pag-atake ng leafhopper, kapag hindi nagapan ang tanim ay patuloy na matake na sabi ng peste na leafhopper, ay siguradong malulugi ang kanilang tanim dahil sa laki ng kapital na ginagastos nito bawat cropping. Isa si G. Mabel Calyos na taga Malangsad Viejo, Libmanan, nagpahayag nakaranas ng pag-atake ang kanyang palay ng nasabi ng leafhopper na kung saan ay nalugi di umano siya at hindi na napakinabangan pa ang ibang part ng kanyang sakahan na inatake ng brown leafhopper. Dahil dito, nanawagan ng ilang magsasaka sa bayan ng Libmanan na dapat ay mabigyan pansin ng Department of Agriculture at mabigyan ng kaukulang medisina na pupuksa sa nasabi ng leafhopper at kung hindi, ito ay pwedeng kumalat pa sa ibang sakahan sa nasabi ng bayan. Ang mga barangay ng Rungos, Malangsad Viejo at Putot sinasabing inatake na ng nasabi ng leafhopper. Iyan naman ang ulat para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Nasamsam naman ng mga otoridad ang libu-libong halaga ng shabu mula sa isang poser sa kanilang ginibong bypass operation sa Naga City noong nakarang araw. Ayon sa ulat, nasa 374,000 pesos na halaga ng shabu ang nakumpiska ng mga tauhan ng Naga City Police Office sa isang kiter sa isang nagawang drug bypass operation sa Zone 2, Barangay Carraya, Naga City nitong nakaraang araw. Arestado ng mga pulisan ang 53 years old na gulang na drug poser na kinalala sa alias na Hill, residentes na nasabing lugar. Nasamsam dito sa suspek ang 55 gramos ng shabu na nagkakahalaga ng 374,000 pesos na nakabalot pa mula sa 11 pakete ng plastik. Agad namang inaresto ng kapulisan ang nasabi ng suspek at sa ngayon ay nasa disposisyon na siya ng PNP. Samantala, na-filean ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o kilala sa tawag na Dangerous Drugs Act of 2002. Yan naman ang ulat para sa Balitang Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.